ng kaligtasan. The grace of redemption. Then ang nabubuhan natin sa pitong sakramento. So, masasabi natin, sister, kasi uso ngayon, wala naman sa Bible, wala naman sa Bible. Kasi naman tayo, hindi din tayo sa literal. Napakababaw ng pag-ibig natin. So, isipin natin, yung writer ng Bible or inspired by the Holy Spirit, iba yung tradition niya kaysa sa atin. Kaya pag i-interpret literally, talagang hindi mo maintindihan. Ano po? Like si Virgin Mary, she is not a virgin. Sabi ng iba, why? Kasi marami siyang kapatid. Diba? Kung maalala niyo sa Gospel, yung hinahanap si Kristo, yung nagtuturo si Kristo, tapos may nagsabi sa kanya, hinahanap ka na yung ina at ng iyong mga kapatid. Yun parang ang ginagamit sa atin mga Katoliko. Sina Mary and Bethlehem. Marami siyang kapatid. So in Jewish tradition, wala silang translation ng kaibigan. Lahat sa kanila, kapatid. Ano po? Lahat sa kanila, kapatid. There's no word as friend. Kaya ang lalagay na doon, kapatid. Ano po? So, kaya yun ang example ng literal na pag-interpret ng Biblia. Ano po? So, hindi interpret ang Biblia. Kasi meron bilang tao, di ba? Meron tayong nag-interpret na. We have the exegests, the magisterium. Sila yung nag-interpret ng Bible. Tayo, wala tayong sapat na kaalaman para mag-interpret ng Bible. Kasi when we interpret the Bible, pinapamagahan, magtatayo na tayo ng sarili natin sekta. Diba? Maraming natutong magbasa ng Biblia, marami din tumayo ng sarili sekta. Because they interpreted it in their own language, in their own words. So the writer of the Bible has different tradition from us. Kaibigan po? Yeah. So, kaya maisip natin, wala naman sa Bible yung sacrament of confirmation. Bakit tayo may confirmation? So let's look at the overview of its history. Bakit tayo may confirmation? Ano po? So, in the New Testament, the New Testament shows how the Holy Spirit was with Christ. Kaya mapapansin nyo na parang kayo. Because the sacrament of confirmation, you will receive the Holy Spirit. Ang mga simbolo ng Espiritu Santo ay yung apoy. Ano po? Usually baga, nakikita natin ang apoy. Ano? Holy Spirit is also symbolized by the dove. Okay. Pero dito, ahad kayo. Bakit? Kasi papag-alabin ang inyong pananampalataya. So, kaya kayo nagkakay. So, shows how the Holy Spirit was with Christ to bring the Messiah's mission to fulfillment. So, bago ba yung mission ni Kristo, bago niya tinupad ang kanyang mission bilang Messiah, sinimulan niya yan sa pagbibig niya. At the age of 30, Jesus was baptized at the river Jordan by St. John the Baptist. And he died at the age of 33. So, yun. Kaya yung mission ni Kristo, he did it in 3 years. So, yun. On receiving the sacrament of John, Jesus saw the Spirit descend on him and remain with him. Ano po? Nanatili sa kanya. He was led by the Spirit to undertake his public ministry as the Messiah, relying on the Spirit's presence and assistance. Imagine si Jesus, diba, siya ay Diyos, pero nakarelay pa rin siya. Lagi pa rin siyang humingi ng tulong sa kanyang Ama, sa Espiritu Santo. So, ipinapakita sa atin si Kristo nga Diyos, tayo pa kayang tao.
So we need the Spirit. We need the Holy Spirit to guide us. We need the Holy Spirit in our everyday activities. Ano po? So yun. He later promised His disciples that the Holy Spirit would help them to bear fearless witness to their faith. So later on, yung mga apostles din, nag-promise siya na ibibigay ko sa inyo ang Espiritu Santo. So, paano nakarating sa atin? So, let's continue. The day before He suffered, He assured His apostles that He would send them the Spirit. So, the day before si Kristo dinakip, so kasi alam ni Kristo na pag siya namatay, panghihinaan ng loob ang mga apostoles. Kasi si Kristo ang lakas ng mga apostoles. Kaya i-assure them na huwag kayong matakot kahit wala na ako, the Holy Spirit is with you. Pero, nanatili ba yung mga apostles? Hindi, di ba? Natakot sila. They forgot the promise of Jesus. Kaya nung dinakip si Kristo, nang ipinako siya sa cross, nasaan ang mga apostles? They fled. Only one remained. Yung mga lalaki, wala. Sino ang nanatili sa paanan ng krus? Ang mga babae at isang apostles. See how brave we are. O sila yung nanatili sa paanan ng krus. Si Maria, ang ina ng Jesus. Si Maria Magdalena at ang iba pang mga Maria. Maria Clopas, Maria Susana. And only one man remained. Saint John the Evangelist. And the other apostles hid. They fled away. They hide. Natakot sila. They forgot the promise of Jesus. So during the resurrection, doon na naman, lumakas yung loob nila. Buhay ang Kristo. Pero, nanatili ba si Jesus? So si Kristo, after many days of His resurrection, is His ascension. Babalik na siya sa kanyang maiiwan na lang ang mga apostoles. Ano ang sabi niya bago siya umakyat sa langit? Aakyat ako sa langit upang bumaba ang Paraklit, ang tagagabay. Yan ang Espiritu Santo. So, Jesus went back to His Father. Nasaan ang mga apostoles? Nasaan? They live again at the upper room. Ang upper room, doon na nila yung nasa Sabbath. Nanatili sila doon hanggang sa araw ng Pentecost. So the Pentecost is the birthday of our church. Kaya during Pentecost, we greet each other, happy birthday. Ano po? Pentecost, 50 days after the resurrection. Ano po? Kaya nga. So, yun. Ano ang nangyari sa Pentecost? Bakit siya birthday ng ating simbahan? So, during the Pentecost, when the apostles were gathered at the upper room, the Holy Spirit came down upon them in the form of tongues of fire. Ano po? So doon, bumaba sa kanilang Espiritu Santo bilang fulfillment sa pangako ni Kristo. And what happened to them? Nag-alam ang kanilang pagmamahal sa Diyos. Nag-alam ang kanilang pananampalataya. And they went out. They go out throughout the world. At doon sila nagsimulang magtulog. Doon nagsimula ang ating simbahan. Kaya nga, birthday of our church. So, ano ang naging reward sa kanila? They were martyred. They
Kaya ang ating simbahan, nagsimula dahil sa dugo ng mga unang Kristiyano. Kung alam lang natin kung saan nagsimula ang ating simbahan, siguro wala namang aalis. Sa kabila ng mga iskandalo sa loob ng simbahan. Dugo ng mga apostoles, dugo ng mga unang Kristiyano ang naging seedbed ng ating simbahan. They were crucified upside down. Tinanggalan ng pupo, binalatan, pinakuluan, inihaw. Yun ang mga nangyari sa mga apostoles. Tinabutan ng pupo. Doon nagsimula ang ating simbahan. Siguro kung alam lang natin na ng ganyan, siguro our love for the church malalim. Kaya yung mga umaalis ng simbahan, hindi sila marunong, hindi nila naiintindihan, hindi nila alam. Kulang ang pag-intindi. Kasi hindi naman inaalam. Yun, kaya nga kayo sa kumpil, pinaglalalim, pinagtitibay ang inyong pananampalataya. So, ngayon, balik tayo. So, saan nagsimula yung kumpil? So, di ba, Jesus promised his disciples na ibibigay sa kanila yung Espiritu Santo. And it happened during Pentecost. And so, from that time on, after Pentecost, in fulfillment of Christ's wish, imparted to the newly baptized by the laying on of hands, the gifts of the Spirit that completes the grace of baptism. Yung mga apostoles, in fulfillment of Christ's wish, ibinigay din sa atin, sa mga unang Kristiyano, sa mga unang binyagan, ang Espiritu Santo through laying of hands. Kaya, during ngayon, inuulit, binabalikan yung istorya. The bishops also imparted to the candidates ang Espiritu Santo through the laying on of hands. Kaya mamaya, makikita nyo, yung pagbigay hands ng obispo, pag-alala sa ginawa ng mga apostoles noon sa mga unang binyagan. Kaya nga, di ba, ang talagang primary minister ng sakramento ng kumpil is the bishop. Ang mga pari po hindi pwede pag-kumpil unless binigyan sila ng faculty or they were delegated by the bishop. Bishop lang. Bakit? Kasi ang gumawa noon dati is the apostles. The apostles is the successors of the bishops. Ano po? Walang patid yan. From St. Peter, the apostles, diretso hanggang ngayon. Ano po? So, kaya, obispo ang nagpupuntin. Bihira lang ang parang binibigyan ng faculty para ma-pumpin. So, yun. From the time on, in fulfillment of Christ's wish imparted to the newly baptized, kaya po ang kinupumpilan, mga binyag na. Kaya naghihingan kayo ng baptismal certificate. Bakit? The gifts of the Spirit, it completes, the sacrament of confirmation completes the grace of baptism. Kinukumpleto, pinapalakas. Kaya nga, confirmation, from the root word, confirm. Ano po? Pinapalakas, kinukumpleto yung mga grasya na tinanggap natin nung tayo ay binigyan. Kaya yung hindi ka binyag dito, hindi pa ba kayo binyag? Binyag na. So, yun. This laying on of hands is rightly recognized
Christ by reason of Catholic commission as the revealing of the sacrament of confirmation. Doon nagsimula ang sakramento ng kumpil. Kung bakit tayo may kumpil. Kung bakit hindi natin nahanap sa Bible ang salitang kumpil. Because it is a tradition from the apostles. So bilang mga Katoliko, yung pananampalataya natin is based on Bible and tradition. Ang iba, sola escritura. Sila yung mga kapatid natin sa labas. Bible alone. Kaya memorize nila yung Bible. Ang memorize lang naman nila talaga yung pang-atake sa mga Katoliko. Tanungin mo yan ang ibang verse, hindi nila yan. Ano po? Ang memorize lang nila, yung alam natin, maguguluhan tayo. Ano po? Pero yung iba, ibang verses, ibang chapters, pakumpletuhin mo yun, they did not know it. So the Bible is meant to inspiration. Ano po? Inspired lang kita. Kumukuha tayo ng inspiration. Kumukuha tayo ng knowledge about Jesus. Hindi po yan ini-invent. Uulitin po. So yun, the gifts of the Spirit that completes the grace of baptism. So through the sacrament of confirmation, those who have been born anew in baptism receive the inexpressible gift, the Holy Spirit Himself. You receive the Holy Spirit. Ano po? By whom they are endowed with special strength. Kaya nga po, yung mga bagong kumpil, yung mga kinumpilan, ang tawag po sa inyo, you are soldiers of Christ. Kayo ang mga bagong tagapagtanggol ng ating pananampalataya. Hindi naman kailangan makipag-debate tayo dyan sa labas. Hindi naman kailangan makipag-debate tayo sa mga laging may kilit ng Bible. Hindi natin yung kailangan. No? Ipakita natin sa Diyos. Yun ang mas importante. Ano po, huwag tayo makipag-debatehan kasi maano tayo, hindi tayo nagbabasan ng Bible. Ano po? So yun, sabi ko kanina, we receive the gifts of the Spirit. We have 7 gifts of the Spirit. O, 7 gifts of the Spirit. First is, sa Bicol, kadunungan. Bako yan si madunong na aki, na dahil nagsusunod. Kadunungan is wisdom. Ano po? So, regalo pa ni Espiritu Santo na nagkataon sa tuwing kusog na mamuot sa mga bagay na Diyos nun. Asin sa pagdesisyon na manliligo sa Diyos. So if you are undecided, ang dami mong hindi mapagdesisyonan, you ask the help of the Holy Spirit. Ano po? Sabi daw, huwag daw tayo magdesisyon if we are angry. Ano po? Galit na galit ka, pinauwi mo yung asawa mo. Pero kung magbuka yung galit mo, nagutom ka, naghanap ka ng pagkain, na si Aldong talaga ito nagluluto. Malata, pinalayas mo na ba? Ano? Do not decide if you are angry. Do not decide if you are lonely. Do not decide if you are happy. Do not decide if you are in desolation. Most probably, hindi lang probably, mali ang iyong magiging decision. Kaya mag-isip kayo, nung mag-decide ba kayong magpakasal, masaya ba ako noon? Baka, after a month, hindi ulian na, ulit na hanap yung so, yun. Pahupain ng imong emosyon at humingi ng guidance, enlightenment
Espiritu Santo. Proven buhay. Marami tayong maling desisyon kasi we decide according to our lakas, our own strength. We did not rely on God. Kaya ko to. Wala. So yun. We ask the help of the Holy Spirit para tama ang ating desisyon. Sabi sa Bicol, tama asin maninigo sa kabuklan ng Diyos. Next is pagkasabot or understanding. Regalo ka ng Espiritu Santo na tataonin linaw sa pagkasabot kan katotoohan asin kahulugan kan sa pagkakasabot. So, yun. Next is pagkamibig or knowledge. Regalo ka ng Espiritu Santo na natatao sa tuwing pagkamibig kan halaga kan mga gawin na dinigido ka. Tinatabangan man kita na namin din ang mga subot na halin kita makarami sa Diyos. So halaga ng mga ginagawa natin, bakit ba ako gumagawa ng tama? Bakit ko ba ito ginagawa? Anong makukuha ko dito? Ano? So, in our life, ang tao daw, we have three kinds of persons. The moral, the immoral, and the amoral. So, ang immoral, they know the bad and they know the good. But they choose the bad. Yan ang immoral people. And the moral people, syempre, they know the bad, they know the good, and they choose the good. The amoral people, yung wala silang sense of good, sense of bad. Hindi nila alam, they are making, gumagawa sila ng tama, gumagawa rin sila ng mali. Pero wala ng sense. Ano po? May pantama, ano ba yan? May pakiaram kung magtama, kung hindi sila ng tama, dahil hindi aram na ginigin ka sala, dahil hindi aram na ginigin ka tama. Yan ang amoral people. That is the devil's playground. Ano? Kasi yung mga immoral, pwede kang magbago. Ano? Yung mga moral, remain good. Pero yung mga amoral, wala nang sense. Wala nang sense of sin. Wala nang sense of goodness. Yun. And then, yung knowledge din is, tinatabangan mang kitang makaralisa, makamigid ang mga sugot na ngayon makarinig kita sa Diyos. Alam natin kung ano ang tentasyon. Dahil alam natin kung ano ang tentasyon, hindi natin gagawin yun. Pero ngayon, baliktad naman kasi alam natin na mali yun, sino, mas masarap daw ang bawal. Bawal ang kape. Masarap kaya ang kape. No? So, alam yung bawal, pero yun ang ginagawa. We ask the guidance of the Spirit. Especially if we are in the midst of temptation. Kailangan mo mag-decide. Uuwi ba ako sa pamilya ko o pupunta ako sa mga kaibigan ko? Diba? Tentasyon yun. Lalo na nag-text ang inyong mga kaibigan. Napalipot na si Bea. Tentasyon. So, pag yaon na kamo sa tao kailan, mga G sa Espiritu Santo, pakusugon ang sa edong bukod na dali madaraming tentasyon. Especially sa may alukan. Next is marhay na hatol or counsel. Regalo ka ng Espiritu Santo na nagdadala sa to sa paghanap ng hatol manungod sa satuyang buhay sa pagtutulong. Kita ba pag nanilibdidan ka ang sarang tao, it's either na-discourage kita o nakaghaararon ang satuyang pagkamalo. Diba? The more we know the person, kung tunay kang namunuot, mas lalo nagraraman sa inyong pagkamalo. So,
Sa tuloy man buhay pagtubod, kung aram mo ang tinutubulan mo, dali ka makakali. Dawa kayo pulong pang iskandalo. Ano po? So, dahil man yan mawawala. Ang simbahan, bako man lang tao. Bako man lang sarang tao. Ang simbahan, bako man lang ang pari. Ang simbahan, bako man lang ang marito. Ang simbahan, kita gabos na binibigyan. So, kung aram mo, kung aram ang pagkamot mo sa saluyang simbahan, dahil ka mahali. Ano to? Aram mo ng sa worked mo o sa ago mo. Kung harap ang pagkamot mo sa ila, dahil mo siya babayaran. Ano po? Taang nagbabayan, dahil tunay na lang. Ano po? Kaya ka mo, sooner or later, maghalik ka mo sa simbahan. Ibig sabihin, dahil ka mo tunay na naman. Mag-isip ka na, baka bayahan ka man kaya later on. Ano po? Yun. Tanganin mas lalong kamutan, kananan, istuhon. Ano po? Yun. Next is kaisugan. Maisog. Bako yan si hambubol. Ano po? Ang bubo na pag nabuhol na ng ahapon. Ano po? O kaya, gabi may kaiway. Bako yan si maisog. So, ang regalo ka Espiritu Santo nagtatao sa to, kan gusto na atubangon ang kasakitan ni buhay. Fortitude o kaisugan. Ang kaisugan is ang totoong maisog, tatao maghampang kan kasakitan ni buhay. Yan ang tunay na maisog. Kung hindi kulalo ka, yan ang tunay na urakon. Tatao maghampang kan kasakitan ni buhay. Yan ang kapil. Kanang bago. Okay, kabanalan or piety. Regalo ka ng Espiritu Santo nagtatao sa loob ng Espiritu na makapagsamba sa Diyos. So, kabanalan. Ngunit, pag banal ka, you are being marked. Diba? You're being insulted. Banal-banalan man kaya ninyo. Kaya ang iba, si gusto magpakabanal, nagtatalo na sana. Diba sa school, makakanta dahil ka nagpapangurus ka, nasusubok ka, baka may ingerita natin. Kaya ang iba, ang pag-krus, hindi ko masamang marami. So, ang krus, bako yan, simbolo din kasusukan. Dati, during sa Jewish time, ang krus, simbolo ng kagalanan, simbolo ng kasusukan. Kapag may mga ang mga may sala, ipapako sa krus. It's either ipupunga hanggang sa kagadan or ipako sa krus. But when Jesus died at the cross, binago niya ang simbolo ng cross. Ang simbolo ng cross is simbolo ng kapanganahan, simbolo ng pagkawa. Kaya dahil pasukubo ay ikasukog ang cross. Lalo na ang pag-sign of the cross. Yun. Kasi ng kabanalan, kita nasusukog ng magsimba. Di ba, napulot ka mong nababasa sa Facebook. Para simba ngaya pero chismosa. Para simba ngaya pero mga salaanan man sana. Mari pa kaya akong dahil nagsisimba at least araw ko may Diyos. Remember, the devil also know and acknowledge Jesus as God. They know Jesus as God. Aramin din si Jesus ang Diyos. Diba sila ka na sa Facebook, aram mo man ngayon si Kristo ang Diyos, kaya daw na ako magsimba. Di mo pa. Taang demonyo araw kayo. They know that Jesus is God, pero daisin na nagsisipa. Sa inyo dyan. Ano po? Where are you?
So yun. Ang simbahan po, ano po, sabi, hospital of sinners. Dahil ka man ng hospital, kumayo kang helang. Kaya ang simbahan, nagtutulong kita sa simbahan, taarang kang makasalanan kita. Arang kang kaibuhan na ang Diyos. Kaya dahil ka masukog magsimba, dawa may makasalanan kita. At least, nagpapakumbaba kitang akuon na makasalanan kita, kaya kita nagsisi. Bayahan mo kasi mga chismoso, nagsasabi sa iyo para simba ka, pero makasalanan ka. At least araw makasalanan ka, kaya hinahanap mo ang Diyos. Naintindihan po? Naintindihan? So, dahil ka mo masukog magsimba ka, bayaan mo simba. Ano? Okay naman. Pero dahil ko man pagsabi na hanggang duman ka na lang makasalanan. Ano po? We also strive to be good. We also strive to change. Kaya nga kita nagtulong sa Diyos. Taarang kang kasalanan kita, kaibuhan ka siya sa pinagbago. Okay po ba? So, and the last 7 gifts sa mga pitong regalo ng Espiritu Santo is banal na pagkatakot sa Diyos. Fear of the Lord. Ako yung takot kita Diyos, kaya din na kita natulog sa Diyos. Takot kitang mapagyo sa Diyos, kaya takot kitang mag-iunin sa amin. Yan ang fear of the Lord. Next is, we go now to the rite of the confirmation. So, ay dyan po, sa page 21. So, si Bishop po ang nakapil sa ilo. Kaya, ang gusto ko ni Bishop, makusog, malakas yung sagot. Po, pag sinabing amen, lakasan na amen. With conviction. Naintindihan po, sa ngalan ng Ama, Sinaki, sa Espiritu Santo, amen. Mapos sa ituan, kapunilungan, diretso na po yan. Ano po? Hanggang doon, dito tayo sa pagbagukan mga panuga, sabi niya. Renewal of Baptismal Promises. Page 26. Kaya po kayo meron mga kandila. Ano po? Diyan po, sisindihan ng mga kandila. And yung promise na ginawa ninyo nung kayo ay dinadalo you are infant. Siyempre, hindi pa naman tayo ang sumagot noon. Kasi hindi pa naman tayo nakapagsalita. Yung mga ninong at ninang ang sumagot para sa atin. Kaya ngayon, kayo na mismo ang sasagot. Kaya nakasan ang pag-sagot. Ano po? Isinisipon ninyo sa Satanas at sa iyang mga ginong, pati na sa iyang mga padaya. So, di ba kasi parang nagduduwag-duwag. Kaya nahiya. Parang ayaw itakwin ang buong kasalanan. So, next is, pinatubod ka mo sa Diyos amang makakamang kagalang langit as nibaga. Ang sagot ko po, pinatubod ka niya. Baka hindi ba? Opo, sinisipon ka. Opo lang. Isa lang po yung opo sinisikon ramo and the rest is opo pinatubod kami. So, yan. Hanggang dyan. Doon na tayo sa pagdukot ng kamot. Ito na yung laying of the hands. This is the one of the most solemn parts of the rite. Ito ang pinaka-solemn parte ng rite ng confirmation. So, the bishop will extend his hands. Pag isa lang po ang kinukumpilan, nalapitan. Pero kayo, madami kayo, abutin tayo ng maghapon kung isa-isahin kayo. So,
The bishop will stand here na lang sa kanan, extend his hands, at dadasalin ang mga dasal na to. So, you listen carefully, magdasal din kayo habang nagdadasal si bishop. Next is, pagdahigkan krisma. Ito po, isa-isa na po. Pupunta kayo dito sa gitna, pipila, at pag nakita nyo na po yung mga ninang at ninang, yung mga inaanak ko na nakapila na, lalapit na kayo sa kanitahan. You will go back to your seats. Mauna yung nandito hanggang sa natapos. So, kaya kayo may mga name tag kasi sasabitin ang inyong mga pangalan. Nawa, Donalyn, Aqua, at Tandaan, Balaog, ng Espiritu Santo. Amen. Amen ang sagot. At mapasaimuan katulinungan, dito yung part na tinatapik ang inyong mga ismin. Tapik lang naman po yan, Ang iba, sa lang. Hindi naman sinasapa. Mas maganda ang sa papel. Kaya sa book. Kamarin maglimatan, Nagulong-gulo ka sa book ng makusod. Pero ano man lang yan? Tapik. And then, you will go back to your seats and wait for the others. Hanggang sa matapos. And during the, yung ako ang tandaan, wala ng Espiritu Santo, Krisma po ang tiglalabas. Krisma, na tigundisyonan during the reasons. When we receive that reason, we also share the threefold vision of Christ. Ang pagiging body ni Kristo, nakikiharas kita sa iya. Ang pagiging propeta ni Kristo, nakitaman, paghiras ka sa iyang pagiging propeta. Magtugdo. Kasi nang sa iyang pagiging hari. Ang pagiging hari ni Kristo, tinutuglan kita magpakumbaba. Hanggang sa matapos po ang mga rites. Makusog ang simbahan. Kasi maging attentive during the nights. Okay po? Okay. Thank you so much and congratulations po sa inyo.